Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Central Luzon, panglima sa may pinakamataas na kaso ng VAUC sa bansa ngayong pandemya. Pagtapyas ng 50% sa excise tax ng kuryente at langis, solusyon daw sa pagbaon ng mga Pinoy at ng ekonomiya ayon kay Mayor Isko Moreno. 12 senior citizens kabilang sa bagong COVID-19 death tally sa Tarlac. At likha ng Central Luzon Hybrid Trade Fair, kumita ng mahigit 10 milyong piso sa loob lamang ng 5 araw. Online selling extended hanggang October 30. Magandang gabi, Karhiro. Ako si Justin Dizon. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Kabilang sa mga patuloy na tinatamaan ng COVID-19 sa lalawigan ng Tarlac ay ang mga senior citizen. Sa kanilang latest COVID tally, 12 nakatatanda ang nasawi dahil sa novel coronavirus disease. Patuloy naman ang vaccination drive sa lalawigan upang magkaroon ng proteksyon ang mga Tarlacenyo kontra sa nakamamatay na virus. Si Radiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. Labing-dalawa sa 21 bagong COVID-related deaths sa Tarlac ay pawang mga senior citizen. Base sa COVID data ng probinsya nitong October 20, ang pinakamatandang namatay ay ang 90-year-old na babae mula sa bayan ng Concepcion. 5 nakatatanda rin na edad 65 anyos hanggang 81 anyos ang namatay mula sa bayan ng Herona. Kaya naman ang Provincial IATF patuloy sa pag-roll out ng COVID vaccines. Sa kanilang latest report, higit 343,000 na ang nakatanggap ng unang dose at 243,925 ang naturukan ng second dose o fully vaccinated na. Kinakailangang mabakunahan ang nasa 1 milyong Tarlacenyo upang makamit ng lalawigan ang herd immunity. Ang Tarlac IATF puspusan na rin ang barangay COVID vaccine drive upang mahikayat ang nasa 70% ng mga residente, lalo na ang mga senior citizen. Nitong October 20, umabot na sa 17,358 ang kumpirmadong COVID cases sa Tarlac. 2.62% o 455 sa bilang ay aktibong kaso. 701 ang namatay at 16,202 ang gumaling na. Samantala, upang mapanatili namang kontrolado ang bilang ng mga ina-admit sa mga COVID hospital sa bansa, nagpaalala ang World Health Organization sa mga kabataan at mga asymptomatic COVID patient na sundin ang home quarantine guidelines. Sa ganitong sistema, mas mabibigyan ng atensyong medikal ang mga may moderate to severe COVID situation, lalo na ang mga nakatatandang sektor. So my plea to you today is that if you are young, if you don't have comorbidities, if you are not at risk, you don't need to go and occupy your hospital bed. Monitor the symptoms. The DOH, the PhilHealth, the WHO have all issued home care management guidelines. If you fit those criteria, try to isolate at home. Radiel Pawid, CLTV News. Sa iba pang mga balita, umarangkada na ang libreng sakay program ng Department of Transportation na sadyang laan para sa mga frontliner at authorized persons outside of residence. Hangad daw ng kagawaran na maibsan ang problema ng ating mga kababayan patungo sa kanilang mga trabaho at maging ang mga nangangailangan ng pangunahing serbisyo. Ang ruta at oras ng libreng sakay program dyan sa lalawigan ng Zambales, alamin natin sa ulat na ito. Ngayong pandemya, isa sa mga nalimitahan ay ang galaw ng tao. Pahirapan pa rin ang transportasyon para sa karamihan dahil ang mga public transport gaya ng jeep, bus at tricycle ay madalang na rin sa kalsada. Pero ang arawang biyahe kailangan ng mga kababayan nating may esensyal na lakad, lalo na ng mga economic at health worker. Sa Zambales, isang libreng sakay program ang umarangkada sa tulong ng Department of Transportation. Nasa 10 jeep ang bumibiyahe upang serbisyuhan ang mga apor at essential workers sa probinsya. Mayroong rutang Subic, San Felipe via San Antonio ang mga jeep na bibiyahe simula alas 5 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Paalala naman ng DOTR sa mga pasahero, panatilihin pa rin ang physical distancing sa loob ng mga jeep. Maigting na ipatutupad ang one-seat apart policy upang maiwasan ang banta ng COVID transmission. Ayon kay Transportation Secretary Arto Gade, ang mga ganitong programa ay hakbang upang matulungan ng mga tsuper at pasahero na nangangailangang kumita sa panahon ng pandemya.
Aminado si Tugade na hindi magandang ideya ang pagtataas singil sa pamasahe sa mga ganitong panahon. Subalit batid nila na kailangan din kumita ng mga tsoper. Kung ako ho ang masusunod, as of today, ayaw ko ho ng dagdag pamasahe, ayaw ko ho ng increase ng mga plete. Pagkat ang tatamaan ho dyan ay yung nakakarami. Kaya nga na sinabi ko, hindi ho ako nakikipaglaban sa few, sa mga pailan-ilan, pinoproteksyonan ho natin yung nakakarami. Umaasa rin umano ang ahensya na sa ganitong mga programa ay maiibsan ang problema ng mga essential worker papasok ng kani-kanilang trabaho. Nakipagtulungan ng DOTR sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board at sa Subic San Narciso San Felipe Operators Drivers Transport Service Cooperative para sa naturang proyekto. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa iba pang balita, sa lungsod ng Olongapo, nagsagawa ng isang feeding program ang mga volunteer ni Vice President Leni Robredo nitong October 20. Sa kanilang hashtag Help Like Leni program, binisita ng mga Olongapo for Leni volunteers ang mga barangay ng Santa Rita, Pag-asa at Asinan. Hangad ng grupo na magsagawa ng weekly feeding program para sa mga bata, lalo na ngayong pandemya. Ginawa umano nilang kada kanto o baryo ang pamamahagi ng dalang pagkain na lugaw upang maiwasan ang pumpulan at banta ng hawaan na dala na rin siyempre ng COVID-19. Ang naturang feeding program ay bahagi ng Pink Wednesday movement ng lahat ng mga volunteer ni Vice President Robredo sa buong bansa na nagpapakita ng suporta sa kanyang 2022 presidential bid. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Pagtapyas ng 50% sa excise tax ng kuryente at langis, solusyon daw sa pagbangon ng mga Pinoy at ng ekonomiya, ayon huyan kay Mayor Isko Moreno. Central Luzon, pang-5 sa may pinakamataas na kaso ng VAUC sa buong bansa ngayong panahon ng pandemya. At likha ng Central Luzon Hybrid Trade Fair, kumita ng mahigit 10 milyong piso sa loob lamang ng 5 araw. Online selling extended po hanggang October 30. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV News. Bago tayo magpatuloy sa pagbabalita, batiin lang natin si Toboso Naviamos Arnold J. ng Angeles City sa Palibutan. Happy watching daw. Kabalid, mag-ingat po kayo. Malakas ang ulan at kulog at kidlat ngayon. Narito naman ang detalye ng iba pang mga balita kung papalarin daw maupo sa Malacanang si Manila Mayor Isko Moreno sa taong 2022, kanyang tatapyasan ng 50% ang excise tax na ipinapataw sa langis at kuryente. Ayon sa presidential aspirant, paraan daw ito para mapabilis ang pagbangon ng ekonomiya ng bansa
na siya namang maghahatid kasaganaan sa pamumuhay ng mga Pilipino. Narito ang detalye ng balitang yan. If given a chance, pala rin ako. Ang unang-una ko gagawin is babawasan ko ng 50% ang buwis ng langis. Ito ang pangako ni presidential candidate at Manila Mayor Isko Moreno sa kanyang unang pakikipagdialogo sa mga magsasaka ng Tarlac City nitong Huwebes ng umaga, October 21. Anya, ang buwis na nakadaragdag sa gastusin ng produksyon sa agrikultura at iba't ibang industriya gaya ng power producer ay sangkap ng pagtaas ng mga bilihin. Pag binawasan ko ang buwis, nawalan ba gobyerno? Nawalan. Tama? Nabawasan na kita ang gobyerno. Tama? Pag binawasan ko buwis, nawalan ng gobyerno, sino nakinabang naman? Tao. Tao. Tama? O di magmumura na ang gas mo sa traktora. Sa krudo. May domino effect din daw ang pagtapya sa excise tax sa langis sa usapin ng presyuhan ng kuryente. Dahil ayon kay Yorme, ang pinapatawan ng mataas na excise tax na kurudo ay dominante pa rin na gamit ng mga independent power producer sa bansa na nakakaapekto naman sa presyuhan o electricity rate sa merkado. Magmumura kuryente dahil 70% ng pag-produce ng kuryente ay galing din sa krudo. Pag tumaas ang krudo sa abroad, mataas din ang kuryente. Tama, no? Pag mababa ang krudo, kung mababa pa buwis, yun yung pagpababa ng kuryente. Wala ring pag-aalinlangan si Yorme na ibinida sa mga magsasaka ng Tarlac City na pati ang buwis sa kuryente ay kaya niyang bawasan. Anya, mas maigi ang buwis na ipinapataw sa consumer ang luwagan upang ang bigat ng buhay sa panahon ng krisis ng pandemya ay malampasan. Pag binawasan ko yung buwis ng kuryente ng 50%, nawalan ba ulit ang gobyerno? Nakinabang ba ang tao? Nakatipid kayo ulit? Nakailang tipid na kayo? Nakakadalawa ng tipid na kayo? Tama, mali? O ngayon, ito maganda. Mas gugustuhin ko na bawasan ng buwis kaysa kunin ng buwis ng malaki tapos nanakawin lang ng mga politiko para sa lokohan sa ayuda, lokohan sa kalsada. Kayo, hawak ninyo yung pera. Naungkat din ni Moreno ang problema ng mga magsasaka sa rice cartel. Anya, bukas ang kanyang gobyerno upang pag-aralan ang mas malawak na programang pagbili ng pamahalaan sa mga aning palay na mga Pilipinong magsasaka. Hindi raw buladas ang kanyang pangako at handa itong pasingil sa mga magsasakang maniniwala sa kanyang inilalatag na plataporma. Kasi ako, magpapasingil ako sa inyo later on. Maniwala kayo sa akin. Gustong-gusto ko sinisingil ako ng tao. So pagpalagay natin 14. Tabla. Bumagyo, dumapa. Sira. Tama? Darak na lang. Darak na lang. O kung lagyan natin 15, ay di wala na makakapagmanipula. Ang kampanya ni Moreno na pagtapya sa excise tax sa Purudo ay isa ngayong mainit na balita na ramdam na maraming motorista kasunod ng sunod-sunod na pagsirit ng presyo ng petrolyo sa magkakasunod na linggo na ang huli ay nitong October 19. Tumaas ng 1 pesos and 80 centavos ang gasolina, 1 pesos and 50 centavos ang diesel at 1 pesos and 30 centavos ang kerosene. Ayon naman sa mga apektadong mamamayan ng Central Luzon, ito'y matagal ng isyung paulit-ulit na idinadaing, lalo na ng mga nasa sektor ng transportasyon. Na ngayon, wala na kinikita mga jeep dito ngayon eh. Wala na ho. Dati inuwi ko 400 ngayon. Dahil sa taas ng krudo, tuloy-tuloy pagtaas ng krudo. 200 na lang po. Kulang na kulang. Pahirap sa amin, para sa amin mga driver. Kasi wala naman kami gano'ng kinikita. Tapos yung pagtaas ng gasolina tuloy-tuloy. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang mga balita, higit umanong naging vulnerable ang sektor ng kababaihan dahil sa pandemya. Batay sa pananaliksik at mga report ng nakaraang
o nakararating sa iba't ibang tanggapan at organisasyong pangkababaihan, pinagigting ng pandemya ang karahasan sa kanilang hanay. Ito ang tinatawag ngayong shadow pandemic. Paano nga ba ito maiwasan at paano lalabanan? Alamin natin sa ulat ni Angelica Cara. Nahaharap sa COVID-19 pandemic ang buong mundo. Isang krisis pangkalusugan na may negatibong epekto sa buhay ng mga kababaihan. Kasabay ng pagkalat ng virus na ito, kumalat din ang iba't ibang mukha ng pang-aabuso sa kababaihan at karamihan dito ay sexual at pisikal na karahasan. Sa datos ng Philippine National Police noong 2020, nasa 10,429 ang nai-report ng kaso ng violence against women and children of VAUSI at 107 ang sexual harassment. May 457 umanong barangay sa Central Luzon ang nakatanggap ng reklamo ng pang-aabuso sa mga kababaihan. Panglima ang Central Luzon sa mga lugar sa Pilipinas na may pinakamataas na kaso ng VAUSI. Nangunguna ang Central Visayas, sunod ang National Capital Region, Western Visayas at Calabarzon. Sa isang survey na isinagawa ng Social Weather Station o SWS, isa sa 4 na Pilipino o 25% ang nagsabing pang-aabuso sa mga kababaihan ang isa sa mga nangungunang problema ngayong pandemya. Ayon kay Jean Enriquez, Executive Director ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific, ang sitwasyong ito ng mga kababaihan ay isa ring pandemya na tinatawag na shadow pandemic. Oo, totoo yon, Sonia. Tinatawag nga ngayon na shadow pandemic itong karahasan sa kababaihan, no? Dahil katumbas din noong COVID pandemic ay mayroong isa pang pandemya at ito yung iba't ibang forma ng karahasan, physical, emotional, sexual, at kasama sa sexual yung panggagahasa. Ang Commission on Human Rights online portal nakatanggap din umano ng mga sumbong tungkol sa karahasan sa kababaihan. Ilan sa mga ito ay dawit ng mga law enforcer na nagpapatupad ng quarantine. Nung nag-start yung quarantine, gumawa kami ng isang online reporting portal at nakapag-gather kami from 2020 ng April up to December ng mga 153 cases reports. Sa portal lang ito, hindi pa ito kasama yung mga naire-report sa aming regional offices. At iilan dito ay mga karahasan na committed mismo ng mga members ng ating law enforcement or mga government officials. Para sa Lost Coin Ministry, ang sitwasyong ito ay nagpapakita kung paano pinalalim ng pandemya ang problema ng karahasan sa mga kababaihan. Hindi naman kailangang parang mag-rely tayo sa data or sa statistics, no? Kasi tama yung sinabi mo na kahit isa o dalawa, no, na nabibiktima ay nagre-represent na ito kung gaano kalalim yung problema, lalo na ngayong pandemya. Para sa higit na mas malalim na pagtalakay sa isyong ito ng karahasan sa kababaihan, tutukan ng perspektiba ngayong Biyernes, alas 4 ng hapon, kasama sina Ms. Sonia P. Soto, Ms. Jean Enriquez, Attorney Twyla Rubin at Ms. Ana Garcia. Mapapanood ito sa CLTV at CLTV Facebook page. Angelica Cara, CLTV News. Good news naman tayo mga karehiyon. Naging matagumpay raw ang 5 araw na pagdaraos ng kauna-unahang hybrid edition ng likha ng Central Luzon Trade Fair. Mahigit 10 million pesos ang combined total sales mula sa physical stores at online selling platforms ng iba't ibang MSME dito sa ating rehiyon. Dahil dito, extended pa hanggang katapusan ng buwan ang online selling ng mga produktong tunay na may pagmamalaki nating mga taga-Central Luzon. Ang champion sa local pride na kwento, ihahatid sa atin ni JM De Jesus. Matapos buksan sa pinakaunang pagkakataon ng hybrid edition ng ika-23 taon ng likha ng Central Luzon Trade Fair, masayang iniulat ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 na naging magandang pagsuporta ng mga mamimili rito. Ang trade fair ay sinimula nitong October 13 at sa loob lamang ng 5 araw, umabot sa 10.9 million pesos ang kinita ng mga lumahok na MSMEs mula sa 7 lalawigan ng Central Luzon. Sa halagang ito, 5.33 million pesos ang sales o benta mula sa mga physical stores na ngayong taon muling ibinalik.
habang 5.6 milyon naman ang kinita sa online selling platform na likha ng Central Luzon. Ayon kay DTI Region 3 Director Leonila Baluyot, sa ika-23 ng Likha Trade Fair, ginawa itong hybrid style upang maipakita ng MSMEs ang kanilang mga dekalidad na produkto sa online at sa physical platforms. Sa gitna ng pandemya, unti-unting binabalik na kagawi ang trade fair pero tiniyak naman ang pagsunod ng mga participating MSEs ang pagsunod sa health protocols. Ayon sa sales report mula October 13 hanggang October 17, naging maganda ang benta ng likha ng Central Luzon Trade Fair sa mga physical store. Sa Aurora, umabot sa mahigit 626,000 pesos ang sales, mahigit 822,000 pesos sa Bataan, mahigit 368,000 pesos sa Bulacan, sa Nueva Ecija umabot sa mahigit 250,000 pesos ang kanilang benta. Pinakamalaking kita naman mula sa physical store sa Pampanga na nakabenta ng mahigit 2.1 million pesos. May mga sumuporta ring mamimili sa Tarlac. Ang kanilang sales ay nasa mahigit 106,000 pesos. Habang mahigit 866,000 pesos naman ang sales sa Zambales. Kung online sales naman, ang Bulacan Trade Fair participants ang may pinakamalaking sale na umabot sa 5.47 million pesos gamit ang online platform. Nakabenta rin online ng Zambales ang mahigit 136,000 pesos. Dahil sa positibong sales figure na ito, inanunsyo ng DTI Region 3 organizers na extended ang trade fair hanggang October 31. Sa pamamagitan ng online selling portal na ma-access sa kanilang Facebook at likha ng Central Luzon website. JM De Jesus, CLTV News. Ayun pala mga karehiyon, extended paglilinaw lamang hanggang October 31, yung online selling ng ating mga kababayang nabibilang sa MSME diyan sa likha ng Central Luzon Trade Fair. Pwede pa kayong humabol at mamili ng pangregalo sa darating na Pasko. Siyempre, supportahan natin yung mga lokal na produkto, no? Gaya na lamang ni JM. JM, siguro nakapamili ka na ng regalo para sa amin, Huwag mo nang balutin. Sa pagbabalik po ng Central Luzon News, CLTV News, alamin naman natin ang iba't ibang balita mula sa ibang bahagi naman ng ating rehiyon. Magbabalik po kami.
Nagbabalik po ang CLTV News. Tuloy-tuloy po ang ating balitaan. Pero batiin muna natin si Sally Kalimlim Lee. Nanonood siya, watching from Singapore. Stay safe and God bless always. Sabi ho niya sa ating Facebook. Ma'am Sally, mag-ingat din po kayo lagi. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV News. Samantala, narito naman ang isang mabilis na sulyap ng mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon. Hatid sa atin ni Angelica Cara sa CL News Express. Nananawagan ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP na palawakin ng mga programa at proyekto ng mga ahensya ng pamahalaan at LGU para sa mga indigenous communities sa rehiyon. Binigyang diin ni NCIP Regional Director Roland Calde na ang proteksyon para sa mga ancestral domain o lupaing ninuno ang pinakamalaking hamon dahil maraming indigenous people o mga katutubo ang nananakawan ng lupain. Dagdag pa niya, kinakaharap din ng mga indigenous people ang kakulangan sa pangkabuhayan at akses sa edukasyon kung kaya't napakahalaga ng pagtutulungan ng mga ahensya at LGU upang matugunan ang mga hinaing ng mga indigenous people na may pagdiriwang ngayong buwan ng Oktubre. Samantala, tulong at suporta ng mga magulang ang panawagan ng DOH upang mabakunahan ng mga bata laban sa iba't ibang sakit. Ito ay matapos maglunsad ang Ahensya ng Kalusugan ng pagbabakunang pangkomunidad at catch-up vaccination. Maliban sa COVID-19, may mga karamdaman pa umano na maaaring dumapo sa mga bata kung kulang sa immunization. Batay sa pahayag ni DOH OIC Regional Director Corazon Flores, taong 2018 nang makitaan ng mga measles cases sa bansa, habang noong 2019 ay naideklara na ang polio outbreak kung saan ang mga natamaan ay mga bata. Sa ilalim ng community-based immunization, lahat ng nasa unang baitang o edad 6 to 7 at grade 7 edad 12 to 13 ay mababakunahan kontra measles, rubella, tetanus, maging ng diphtheria, habang ang grade 4 edad 9 to 14 mula sa lalawigan ng Nueva Ecija, Pampanga at Zambales ay matuturukan naman ng human papillomavirus vaccines. Samantala, lahat ng mga batang edad 23 months old at pababa na hindi nakapagpabakuna sa araw ng kanilang schedule ay maaaring mapabilang sa catch-up vaccination para maprotektahan sila sa mga sakit tulad ng measles, mumps, polio at hepatitis B. Sa iba pang balita, nitong October 11 hanggang 13 ay nakatanggap ng pandemic ayuda ang halos 3,000 residente ng Minalin, Pampanga mula sa DSWD at tanggapan ni Senator Bongo. Ilan sa mga benepisyaryo ng pandemic ayuda ay mga maliliit na namumuhunan at mga mag-aaral. Kabilang sa mga ipinamahagi ay ang tablet para sa online schooling ng mga estudyante at bisikleta naman para sa ilang manggagawa. Nagkaroon din ng libreng medical check-up para sa mga senior citizen, buntis at iba pang may sakit. Angelica Cara, CLTV News. Narecover ng kapulisan ang higit kalahating milyong pisong halaga ng droga matapos maaresto ang 5 drug pusher sa Bulacan. Hawak na rin ng mga otoridad ang isa pang rape suspect sa lalawigan naman ng Bataan. Samahan natin si JM De Jesus sa kanyang pagroronda sa rehiyon. Huli ang 5 drug pusher sa Bulacan matapos na magkakahiwalay na anti-legal drug operation itong Martes at Miyerkules, October 19 at 20. Nakuha sa mga nadakip ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit sa kalahating milyong piso at bricks ng dried marijuana na may halagang 20,000 pesos. Kinilala mga suspect na sina Gregor Macalam, residente ng Barangay Graceville, City of San Jose del Monte, Jeffrey Salinas alias Totong taga Barangay Sabang, Baliwag, Cesar Reyes alias RC, residente ng Barangay Lambakin, Marilao, Christopher Lazaro alias Kile, taga Barangay Lumang Bayan, Paridel, Bulacan, nakasama sa top 10 watchlist ng drug personality sa bayan, at Wilson Laureta, taga Barangay 181, Caloocan City. Nakitaan rin ng isang kalibre 45 na baril at bala ang isa sa mga nadakip.
habang kaukulang kaso ang inihahanda laban sa mga nadakip na sospek. Sa iba pang balita, 4 na most wanted person ng Central Luzon Regional Level ang naaaresto sa Bulacan at Bataan sa operasyon ng Police Regional Office 3 nitong Miyerkules. Huli sa bisa ng warrant of arrest sa kasong 3 counts of robbery si John Patrick Perez o mas kilala bilang John Patrick Arcilia o King King, residente ng Barangay Muzon, City of San Jose del Monte, Bulacan. Matapos manloob ng 2 convenience store at gasoline station nitong Abril. Habang arestado rin sa kasong frustrated murder ang 32nd most wanted person sa rehiyon na si Jasper Fontelera, 32 anyos at 42nd most wanted person na si Mark Malit, 27 anyos na kapwa residente ng Purok 4, Barangay Bangal, Dinalupihan, Bataan. Kaugnay nito, huli rin sa bisa ng warrant of arrest sa kasong 2 counts of rape si Israel Tarinay, taga Barangay Santa Rosa, Pilar, Bataan, nakabilang sa top most wanted ng rehiyon. JM De Jesus, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Tigtigan Terakan Tingdalan 2021, muling ipagdiriwang online. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News, mga karegyon, mga kabalid, lalo na ho sa mga taga-Angeles. No? Tuwing buwan ng Oktubre, meron po tayong pinakahihintay, no, na pagdiriwang, na selebrasyon. At ito ay namimiss po natin talaga mula nang magkaroon ng pandemya dahil ika nga natigil yung kasiyahan physically, no? Yung pagtungo natin sa may kalsada ng Balibago, kahabaan ng Balibago upang makisaya, makinig ng mga magagaling na banda at syempre kumain ng masarap na pagkain na luto ng ating mga kabalid dito sa Pampanga. Pero wag ho kayong mag-alala, no? Sa ikalawang pagkakataon, muling gagawin ng online o gagawing online ang pamosong Tigtigan Terakan Tingdalan sa lungsod huyan ng Angeles. Mas engrande raw ang pagdiriwang ngayon na dapat tutukan ng ating mga kabalid at karehiyon. Hindi raw kasi dapat kalimutang maglibang at magsaya
kahit pa may krisis na pinagdadaanan ng marami dahil sa COVID-19 pandemic. Panoorin ho natin ito. Sa panahong ito na marami ang dumaranas sa stress dulot ng nagpapatuloy na COVID-19 pandemic, mahalaga na bigyan ng pagkakataon ng sarili para mag-enjoy. Ang tanong, paano mo ba ito magagawa kung limitado pa rin ang galaw ng mga tao at nasa bahay lang ang karamihan? Pues, mark your calendar dahil sa October 30, magaganap na ang ikangay most fun and exciting event in the north of Manila, ang Tigtigan Terakan King Dalan Online 2021. Ang naturang festival ay isa sa most anticipated event sa Angeles City. Makabuluhan ito sa mga Anghelenyo dahil bahagi ito ng kanilang kultura. Ipinanganak ang nasabing festival matapos ang pagputok ng Bulkang Pinatubo upang bigyang saya ang nooy mga nalulumbay nating kabalen. Isinagawa ang Tigtigan Terakan King Dalan o Sayawan sa Daan na nagpapakita raw ng katatagan ng mga Anghelenyo na bumangon matapos ang mapaminsalang pagputok ng Mount Pinatubo. Kaya naman kahit pa nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, hindi raw maaring mawala ito. Hindi matatapos ang taon ng Angeles City, LGU kung walang Tigtigan Terakan. Dahil minsan pa nga, January pa lang, iniisip na nila bago ano kaya mangyayari sa Tigtigan ngayong taon. At kumbaga ito yung gate opener. Parang pagkatapos ng Tigtigan Terakan, uy, magpapasko na. Parang gano'n. Ang JCI Angeles City Kulyat ang organizer ng nasabing festival. Ito na ikalawang taon na gagawin ito online pero ayon kay Ino Buwan, ang project chairman ng TTKD 2021, mas pinaganda pa nila ang selebrasyon ngayong taon. In-upgrade namin yung the experience. We still want the people, the attendees to somehow experience the same fun and excitement nung pre-pandemic. So ang ginawa namin ngayon is pinagsabay namin yung dalawang pinakasikat na nangyayari sa Tigtigan Terakan aside from the alcohol, of course. It's the music and the food. Tulad ng dati, mga bigating performers ang inimbitahan. Hindi mo na sila pinangalanan ng mga organizer para may element of surprise raw. At bilang ang Pampanga ay tinaguri ang culinary capital ng Pilipinas, hindi makukumpleto ang gabi kung walang masasarap na pagkain. We have partner concessionaires, mga 10 sila. You will avail a ticket and lahat ng food nila makukuha nyo. Wow! And free delivery yun. From our partner, delivery partner, habang naka-live yung event, you can eat with your friends and your family habang ina-enjoy yung experience buong gabi. Bukod sa live concert at Oktoberfest, may ibang mga programa pa na nakalinya bilang bahagi pa rin ng festival, gaya ng TikTok Dance Contest, SK Federation Barangay COVID-19 Response Video Showcase, Unique Face Masks Making, at Halloween Costume Contest para sa mga bata. Ia-anunsyo raw ng JCI ang mechanics sa mga naturang contest sa kanilang Facebook page na Tigtigan Terakan King Dalan Festival. At ngayong muling nahaharap sa matinding pagsubok, hindi lamang ang mga Anghelenyo, kundi ang buong bansa at buong mundo, naway magsilbing paalala raw ang Tigtigan Terakan King Dalan Festival na anumang hamon ang ating harapin, malalampasan at mapagtatagumpayan din natin. The movement of this event is to boost the morale of the Kapampangans. Nung dati, it's Mount Pinatubo. Now, we want it to be to boost the morale of every Kapampangans amidst the pandemic. We still want them to, just like the past event, kalimutan nila muna ang pandemya kahit isang araw man lang para sila ay makapag-enjoy kasama ang kanilang pamilya at mga kaibigan. Jennifer Salenga, CLTV News. Yan mga karehiyon, mga kabalin, abangan nyo ho dito sa CLTV News yung mga susunod na update, no? At pagiging sa programang topic, itong mga updates kaugnay ng TTKD o Tigtigan Terakan King Dalan 2021. At syempre pag inanunsyo ho nila yung mga performers at yung mga contest mechanics saan ho ninyo, na aming ipapaalam sa inyo yan upang kayo naman makilahok, no? Online. Gaya na lamang nitong mga nanonood sa atin ngayon. Batiin ko lang sila Yabi RV, nanonood from San Isidro Magalang, si Jessie Gonzaga mula sa bayan ng Mexico at si
Julio Punsalan, nanonood naman mula sa Apalit, Pampanga. Nakalpong salamat kaya kayong Pamanalbe king CLTV News. Mga kariyon, uulan ho pa bukas. May mga tanong ng ating mga kabalen ngayon, no? Alamin ho natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical Convergence Zone po nakakaapekto dyan po sa may Visayas at Mindanao, at mahinang amihan o northeasterly surface wind flow naman po nakakaapekto dyan lamang po sa may extreme northern Luzon. So sa ngayon po nagkakaroon po ng maulap ang papawirin dyan po sa may bahagi ng Batanes at Babuyan Island, dulot po ito ng northeasterly surface wind flow. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap po ang papawirin. Meron naman po tayong inaasahang mga isolated cases ng rain showers at ng thunderstorm. So ito po ay dulot ng ITCZ o Intertropical Convergence Zone at dulot na rin po ng localized thunderstorm. Wala pa po tayong inaasahang papasok na sama ng panahon o LPA sa mga susunod na araw. Kaya iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan dahil kung pumasok po ito Intertropical Convergence Zone ay posible po na magkaroon tayo ng mga LPA sa mga susunod na araw. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. At meron din ho kaming Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at maging ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito naman sa buong Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto at kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Justin Dizon. Mga karehiyon, 65 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.